Ayan, wow, kaperan. Nangay ko siyang palkin. Kayo ngayon, congratulate us. So, 1,000 man na so, bataw ko ba? Pwede ko ba kapit? Kamurin mo nga naman sa kapit niya ng mocho. Ang mga sita daw, sasal ko. Puwenta. Wow, kasyang pa lang sa mocho. Nasasal ko ay rama ko dito ka pulupul. Kaya yung gagawin sa akin, iwan sasi ko po. Sasi is, one paron ko sa patao ko yun. Ikaila pala, rasi pulupul ko yan kakano. Pulupul yan sasi. Wawaw yan sasi ko patao ko sa mga. Ay wag kayo kasi mga sasi. Ay sasi, yung pinag ay sasi sa binimim pinag. Mamone Sansal Rano, Elanugan Lap, Tekaparan ng kami ng ngayon, sulang ng active at kilawin. Sulang ng worry dumat taman ka kwarta mo. Kaya isasal pa, esa na isasi, napulupul ko yan sa makamakit lap, teka kaya na isasi mo. Nabuyon at kailan, esasi kausan, lapin siya, lapin tatawin na penene, lapin tatawin government. Ama, esasi mo kiti mo mocho, melas, esasi dan melas. Kaya po mo anek kaya lang, esasi tatawin mo mocho, so kaya, esasi po ito, esasi. Sana mo ako nasasi wasan, transfer. Para ay kapinudan may lap o mirasi napakadapo ka kasi o mumocho nasasal totoo mo minawa kaya mo sigla kailangan ng gumawa pinainay din na kaunod ka masalura sa amin pinilap kasambal din na minabigman minayin totoo sa maumo minatawag mo kasama kaunod tao sa school sa Kalangi. 166 Kalangi.